Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua at nakakita ulit tayo sa ating pinaka-latest weather analysis sa araw na ito ng Miyerkules hanggang Biyernes, Pebrero 23 hanggang 25, 2022 at ito po ang ating Tagalog version brought to you by Typhoon 2000. Umpisa natin ang update, itong latest CraftSat na yung gabi ng Miyerkules hanggang bukas po ng Huwebes. Nanatili pa rin yung hanging silanganin sa Kabikulan, Kabisayaan at silangang Mindanao na kung saan may mga padaan-daan pong mga kaulapan na may kasama pong mga ulan at pagkulog at pagkidlat. Samantala, ang hilagang Luzon, lalo-lalo na po sa may dulong hilagang Luzon, sa may Batanes, Babuing Cubao Islands, may dumadaan po na frontal system, kasama po ang pagbugso ng hanging amihan, panibagong surge po ito, at magbibigay po ito ng mahangin na panahon mula sa 30 hanggang 50 km bawat oras ang kanyang bugso ng hangin at paminsan-minsan may mga dumadaan po mga kaulapan na may mga maninipis na ulan. At ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging magandang panahon, tuyo, kasama na po dyan Metro Manila. At kung minsan may mga maulap na papawirin na may pagkulog at pagkidlat. Sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na low pressure area o sama ng panahon or mga bagyo na inaasahan mamumuo base sa mga computer models. So, all clear po ang Western Pacific sa susunod na 5 hanggang 10 araw. Dito po yung fast animation. So, makikita po ninyo, itong mga upper level clouds ay gumagalaw po mula sa timog silangan, but yung low level clouds ay galing po sa silangan at bibigay po ng mga kaulapan at may mga ulan, paggulog at pagkidlat dito sa may Kabisayaan. At dito naman po sa may dulong hilagang Luzon, may mga pababa pong mga kaulapan dulot po ng hanging amihan. So, yan po. Nakita po ninyo, ito yung mga upper level clouds papuntang northeast o hilagang silangan, but yung low level clouds ay galing po sa hilagang silangan papuntang southwest. So, ganun po ang hangin kapag sa low levels. Okay, at may mga isolated thunderstorms po tayo nakikita sa may Masbate at hilagang bahagi po ng Samar Island. Dito naman po sa latest na wind forecast natin, ito po yung forecast hanggang Sabado. Bukas po ng Huwebes ng hapon ay inaasahan po natin pagbaba ng amihan sa may hilagang Luzon at magiging mahangin po dyan. Samantala, ang buong bahagi ng ating bansa ay mag-shift ng hangin mula sa silangan, magiging hilagang silangan ulit o mahinang amihan sa Kabikulan, Mimaropa, Visayas at silangan bahagi po ng Mindanao. Sa Biyernes ng hapon, inaasahan po ang hanging amihan ay inaasahan pong bababa po dito sa may silangan bahagi po ng Northern Quezon at pagdating po dyan sa may Kabikulan, Mimaropa at Visayas at Eastern Mindanao o silangang Mindanao ay magiging mahinang amihan na po. At sa Sabado ng hapon, unti-unti na pong hina ang amihan sa may Luzon, samantala po dito sa may area po ng Eastern Visayas at Eastern Mindanao ay medyo katamtawan pa rin yung hangin ng amihan. So, yan po ang wind forecast at kung titingnan natin yung mga pag-ulan, ito po yung forecast hanggang Sabadong hapon. Bukas po ng hapon, dito po sa may Cagayan Valley, lalo na po sa may area po ng Tugigaraw at ibang bahagi po ng Eastern Cagayan, ay may mga inaasahan po mga pag-ulan. Possible, magkakaroon din mga thunderstorms. Dulot po ang buntot ng papaalis na frontal system at yung paglakas po ng hanging amihan. Dito naman po sa Kabikulan at Northern Samar, may mga possible po mga rain showers at mga kaulapan dahil po sa mahinang amihan, gayon din po sa may silangan bahagi po ng Mindanao. Pagdating po ng Biyernes ng hapon, inaasahan pong hina na po yung amihan, although may mga showers pa rin pwedeng maganap sa silangan bahagi po ng Luzon, sa mga pulubundukin po ng Sierra Madre at Cordillera, ganun din po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan, Kabisayaan, at magiging may mga thunderstorms po na muling maganap sa Mindanao dahil po sa mahinang amihan. Okay? And possible po, baka may karoon na naman po ng shear line at kitang-kita po dito sa Sabado. Ito yung forecast, may panibagong shear line po, yung kanyang dulong buntot nito ay magkakaroon po ng mga thunderstorms sa may area po ng Caraga, kasama po ang Dinagat, Siargao Islands, Surigao Provinces, dito rin sa Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula at Lanao Provinces, kasama po ang hilagang bahagi po ng Sorsogon. So, inaasahan po, may mga thunderstorms po yan sa Sabado po ng hapon.
So, yan po ating rain forecast at kung isa-summarize po natin yung mga forecast ng mga pag-ulan sa susunod na 3 araw hanggang Sabado. So, ito po yung tinatawag nating rainfall forecast accumulation. So, makikita po ninyo ang bulk ng ulan dito sa may Cagayan Valley, Northern Quezon, Eastern sections po ng Kabikulan, Eastern sections ng Eastern Visayas, kasama po dyan ang Eastern Samar at Eastern Leyte. At magiging medyo malakas po yung mga ulan dito sa may eastern sections po ng Mindanao, lalo po sa may eastern Caraga at eastern Davao Oriental. So kasama po dyan ang Dinagat at Siargao Island. At bago tayong paalam, ito yung ating Global Tropics Hazards and Benefits Outlook. Galing po ito ng Climate Prediction Center. Galing po ito sa Climate Prediction Center ng NOAA. So, ini-issue po ito every Wednesday. So, ito po yung latest for the next 2 weeks. For week 1, valid September 23 hanggang March 1, inaasahan po natin ang above average rainfall with high confidence sa malaking bahagi po ng Mindanao at Kabisayaan except po in Western Visayas. Okay? While sa week 2, valid March 2 hanggang March 8, magkakaroon pa rin ng above average rainfall na inaasahan but nasa 50-50 or medium confidence or moderate confidence sa may area po ng Central Luzon, Southern Luzon, Bicol Region, Mimaropa, Visayas, Sulu Archipelago at Mindanao. But hindi pa po ito sure. But since nasa panahon tayo ng La Niña, so inaasahan po natin itong mga pag-ulan na nakakanasan natin paminsan-minsan na alanganin sa ganitong panahon ng tagtuyo. Okay? So, yan po ang malalaman po natin next week kung matutuloy po itong above average rainfall sa March 2 hanggang March 8. Okay? So, dyan muna natin itatapos ang ating latest analysis ngayong gabi ng Miyerkules. At babalik ulit tayo sa Biyernes pangbigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000. Ito si Mike Padre magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel.